Napanganga ako. Nang pagbukas ko ng pinto ay nabungaran ko si Ben na maraming bitbit na plastic bag. Parang biglang nawala ang antok ko. Mukhang galing siyang palengke. Tuloy-tuloy siyang pumasok at tumiretso ng kusina. Sinundan ko siya roon. "Ano 'yan?" manghang tanong ko. "Mga pinamili ko." Sagot niya at isa-isa na niyang nilabas sa mga pinamili niyang isda at karne. May mga gulay at itlog pa. Be, pero bakit namalengke ka? Dahil walang laman ng ref mo. Hindi na ako masyadong nakakapunta dito sa bahay mo dahil busy ako sa isang salon ko. Baka mamaya, kung ano-anong walang sustansyang pagkain na naman ang kinakain mo, mangangayayat ka na naman. Pasermon niyang sabi. Hindi nga siya masyadong nakakapunta lately dito sa bahay dahil busy siya sa bagong salon niya sa kabilang barangay. Bagamat lagi naman niya akong sinusundo sa school pa uwi, sa umaga lang, minsan hindi. At naiintindahan ko naman dahil bagong tayo ang salon niya at kailangan niya talagang tutukan yun. Napangiti ako habang pinagmamasdan siya. Akala ko talaga mula nang mangyari ang insidente pang i ni nanay ay iiwasan na niya ako. Pero hindi. Mas lalo pa siyang naging maalaga sa akin. Hindi ako nagkamali ng lalaking minahal. Ang swerte ko sa kanya. Sobrang swerte ko kasi siya ang naging boyfriend ko. Oo, boyfriend ko na siya. Official na kami. Lumapit ako sa kanya at niyakap siya sa likuran sabay hilig ng pisngi sa malapad niyang likod. Ang bango-bango talaga niya. Mas mabango pa nga siya sa akin eh. Oh, bakit hindi ka pa naliligo? Alas sa isna. Maligo ka na para makapag-almusal ka na. Isasangag ko lang ang bahaw at mapiprito ako ng hotdog at itlog. Sabi niya, humigpit ang yakap ko sa kanya. Samahan mo kaya akong maligo? Sabi ko sa kanya, nangihibong boses sabay haplos ng kamay sa matigas na tiyan niya. Natigilan naman siya at bahagyang nanigas ang katawan. Napangisi naman ako. Alam kong naapektuhan siya. Tumikim siya at binaklas sa mga braso kong nakayakap sa kanya at bahagyang lumayo sa akin. Ay nako! Maligo ka na. Wala tayong matatapos kapag sabay-sabay tayong nagsiligo. Malilate ka pa. Ani yan na biglang naging uneasy? Alam ko, kaunting push pa. Bibigay na sa akin yan. Gano'n naman palagi. Pero kapag naumpisahan na, siya naman ang hirap bumitaw at ako ang pagod na pagod. Kinuha ko na ang tuwalya at pumasok na sa banyo. Baka tuluyan na akong malate kapag bumigay siya sa pang-aakit ko. Napakunot ang noo ko nang abutan ako ng 10K ni Ben. Ano to? Para sa iyo yan. Kaswal lang na sabi niya. Ha? Bakit mo ako binibigyan ng pera? Nagtatakang tanong niya. Alam kong kakapusin ka ng budget dahil nagpadala ka ng pera sa nanay mo. Tapos nagbayad ka pa ng bahay, kuryente at tubig. Sabi niya at pinagduldulan pa sa akin ng pera. Pe, pero may pera pa naman ako. Kakasweldo ko lang noong nakaraang araw at nagpadala nga ako ng kalahati kay nanay. Humihingi, humihirit pa nga siya dahil kulang daw. Pero wala na talaga akong maidadagdag dahil nagbayad ako sa bahay. Tubig at kuryente. Magkano? 3K? Paano mo pagkakasyahin yun sa isang buwan? Nakataas na kilay. Natanong ni Ben. Naumid naman ang dila ko. Paano niya nalaman? Siguro tiningnan niya ang wallet ko. Sige na, unin mo na yan para kung may gusto kang bilhin, mabibili mo. Kapag na-short ka, sabihan mo lang ako, okay? Kumagot labi ako. At tumingin lang sa perang hawak niya. Kinuha naman niya ang kamay ko at nilagay doon ang pera. B ben, di mo naman kailangang bigyan ako ng pera. Nahihiyang sabi ko. Ang dami na nga niyang pabor na ginagawa sa akin tapos, heto pa? Hindi nga. Pero gusto ko kayo tulungan. Itabi mo na yan. Halika na at malilate ka na. Kailangan ko na rin umuwi. Para makapaggayak bago pumunta ng salon, Ani at kinuha ang dalawang helmet. Hinawakan ko naman siya sa braso. Ben, bumuntong hininga siya at humarap sa akin. Pagtatalunan ba natin yan? Girlfriend kita at ayokong nakikitang nahihirapan at nagigipit ka. Naiimbiyar na ako? Halika na nga. Hinawakan na niya ang kamay ko at ginaya na ako palabas ng bahay. Siya na ang naglock ng pinto. Ako naman ay wala nang nagawa kundi ilagay na lang sa bagang ang perang binigay niya. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. May ba o matutuwa. Pero sobrang thankful talaga ako na lagi siyang nandito sa tabi ko. Sumagitsit ang gulong ng pick-up truck ko nang mag u ako. Pinahagibis ko ang sasakyan na makita si Roy na tumatakbo na kanina ko pa inaabangan. May humahabol sa kanyang apat na lalaki na may hawak na baril at nagpapaputok. nilibas ko naman ang baril ko sa bintana at pinaputokan sila. Agad naman silang nagkubli sa mga talahib. Hininto ko ang sasakyan sa tapat ni Roy. Sakay! Utos ko. Mabilis naman siyang lumapit sa sasakyan at binuksan ang pinto. Pagkasakay niya ay agad kong pinahagibis ang sasakyan. Inahabol kami ng bala ng apat na lalaki. Nabasag ang salamin sa likuran ng sasakyan. Yumuko naman kami ni Roy. Nakipagpalitan din ako ng Putok at mas pinatulin pa ang takbo ng sasakyan, maya maya ay sumulpot ang tatlong motorsiklong lula ni Elmore at iba pang kasamahan namin at pinaputokan din ng apat na lalaki. Nakita kong tinamaan ng isa, hindi na sila nakahabol sa amin. Binusinahan ko naman si Elmore at si Nanyasan. Nilingon ko si Roy na nasa passenger seat. Nahabag ako sa itsura niyang puro pasa. Halos pumikit na nga ang isang mata niya at maga ang ilong. Halatang binugbog siya ng mga tauhan ni Don. Mabuti nga at naabutan pa namin siyang buhay. Ayos ka lang? Tanong ko. Tumangu naman siya at ngumiti pero napangiwi din. Ayos lang ako, boss. Nabugbog lang. Salamat. Tumangu ako at pumuntong hininga ako. Kahapon ay tumawag si Chief. Pumunta daw sa presinto ang Mrs. ni Roy at sinabi may mga lalaking kumuha sa kanya. Mabuti nga hindi na dinamay ang mag-ina niya. Kaya agad na kami bumalik ni Alyana dito sa Inosensya bago mahuli ang lahat. Pero boss, alam na nila ang lahat. Nag-aalala lang sabi ni Roy. I know. Nakapaghanda na rin kami. Wala ka nang dapat alalahanin. Dadalin ka namin at ang mag -ina mo sa ligtas na lugar. Salamat boss. Walang anuman. Magaling ang ginawa mo at dahil dyan, maawardan ka. Sabi ko at tinapik siya sa balikat. Hindi ko naman hinahangad yan, boss. Ang gusto ko lang, tumahimik na ang bayan natin at mawala na ang mga salot na yan. Para na rin sa kinabukasan ng anak ko. Huwag kang magalalaroy. Malapit na mawala ang mga salot na yan. Tumunog ang cellphone kong nasa ibabaw ng dashboard. Tumatawag si chief. Dahil na nakakonekta ito sa wireless earphone ko na nasa tenga ay hindi ko na ito kailangan damputin at pinundot na lang. Napapatiim bagang ako habang nakikinig sa sinasabi ni Chief? Umpisa na ng matinding laban namin sa grupo nila doon. At Congressman Raymart, nakaalerto na ang buong kapulisan ng bayan ng inubensya. Pati na rin sa ibang karatig bayan, siguradong magiging madugo at hindi madali ang laban na ito. Matapos namin mag-usap ni Chief ay binilisan ko pa ang patakbo sa sasakyan. Patingin-tingin naman sa akin si Roy na nababahala. Kailangan na namin kayong dalhin na mag inamo sa safe house mag-uumpisa na ang laban. nag na si Julia. Imporma ko sa kanya. Tumangutang mo naman siya. Pak! Napasadlak si Julia sa sofa ng sampalin siya ni Raymart sa pisngi. Sinapo niya ang pisngi na may gumuhit na hapdi. Umayos siya ng upo at nakaawang ang labing tumingin kay Raymond na nagtatagis ang bagang at galit na galit ang muka habang nakapamewang at palakad-lakad sa sala. Nasa sala din si Ninong at Prenteng, nakaupo habang nakatingin din sa kanya at iiling-iling. Nakapalibot naman sa kanilang di mabilang na mga tauhan na halatang armado at mga alerto sa ipag-uutos ng amo. Tang ina! Ang tanga-tanga nyo! Ang tanga mo! Sigaw ni Raymart sa kanya at dinuro siya. L lumapit ito sa kanya at akumang sasapukin siya pero pinigilan ito ni Ninong. Uminahon ka, Raymart. Walang mangyayari kung sasaktan mo si Julia. Inis na napasabunod sa sariling buhok si Raymart. Tang na! Paano ko hihinahon, uncle? May alam na ang mga pulis at kasalanan ng babae yan dahil hindi nag-iingat. Nang gagalaiting sabi ni Raymart na tinignan na masama si Julia. Matalim din naman ang tingin ni Julia dito. Ano pang malay ko na tinitiktikan na pala ako? Huwag mo nga ibunton sa akin ang lahat ng sisi. Galit din na sabi niya. Ilang araw na siyang hindi pumasok at nagtago ng tawagan siya ng ninong niya at sinabing may alam na ang mga kasamahan niya sa istasyon na siya ang espiya. Nahuli ang naniniktik sa kanya. Paano mo? Mamamalayan. Haling na haling ka sa pulis na villar na yon. Wala kang kamalay-malay na inuuto ka lang niya at naniniktik din siya sa'yo. Ilang beses na kitang binalaan pero di ka pa rin nag-ingat. Nanlaki ang mata niya at nahintakutan ng bunuto nito ang baril sabay tutok sa kanya. Nanginig ang katawan niya sa takot kasabay ng pagkalabog ng dibdib niya sa kaba. Naalerto naman ang mga tauan at nagtinginan. Si Ninong naman ay mataman lang nakatingin sa kanya tulang emosyon. Napalunok siya. Raymart, ibaba mo yan. Ninong Lumapit sa kanya si Raymart at tinutok ang baril sa noon niya. Dapat talaga, noon pa lang nakitakong na kita kung alam ko lang na ikaw ang magiging lamat at magiging dahilan ng pagkabagsak ko. Parang may punyal na tumusok sa dibdib niya sa sinabi nito. May galit na umusbong sa dibdib niya. Pa, pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa'yo, ganyan lang ang isusukli mo? Hayop ka! Dinutdot nito ang dulo ng baril sa kanyang noon na ikinalamig ng kanyang katawan. Huwag mo akong dramahan. Kung hindi dahil kay uncle, wala ka sa kinatatayuan mo ngayon. Nasa squatter area ka. At ang pamilya mo, kaya anumang nagawa mo sa amin ay kulang pa. Pumalpak ka pa nga. Siguro dapat na kitang iligpit ngayon bago ka pa mahuli ng mga pulis at kumanta ka pa. Kinasa nito ang baril. Nanginig muli ang katawan niya. wag, Raymart! Ma maawa ka! Ayoko pang mamatay! Naiiyak na pagmamakaawa niya dahil sa takot. Ayaw pa niyang mamatay. At alam niyang hindi nagbibiru si Raymart. Sana'y itong pumatay. Ilan na ba ang napatay nito at pinapat pinapatay? Hindi na niya babilang sa daliri at ayaw niyang mapabilang sa mga yun. Calm down, Raymart. Hindi makakatulong sa problema natin kung papatayin mo si Julia. Madadagdagan lang ang problema natin. Pagplanuhan na lang natin ang susunod na hakmang lalo na at nalalapit na ang araw ng pakikipagnegosasyon natin sa mga chuwa. Kalmadong awat ni Ninong. Ilang saglit na tinitigan muna siya ng masama ni Raymort bago muling binigyan ng isang malakas na sampal na ikinabingi niya. Halos sumubsob din siya sa sofa. Pero mas okay na rin yung sampal lang ang binigay sa kanya at hindi bala ng baril. At salamat na rin sa Ninong niya at nakinig ito. Kailangan niya mag-isip ng mabuti. Hindi pwedeng ganito lang ang sapitin niya. Wala na siyang trabahong babalikan at malamang ay magiging wanted pa siya. Biglang sumagi sa isip niya si Lloyd. Di niya akalain na inuto lang pala siya nito para makakuha ng impormasyon. Kinuyom niya ang kamao. May namuong galit sa dibdib niya. Kailangan muna nating alisin ang mga kontrabando sa warehouse Bago 'yun si yuri ng mga pulis at kumpiskahin. Sabi ni Ninong, at sinindahan na ang hawak na tabako, nagpadala na ako ng mga tao doon, ang uncle. Naputo lang sasabihin ni Raymart nang, "Tumunog ang cellphone nito na nasa lamesita." Dinampot nito iyon at sinagot, "What?" Pasigaw na sabi ni Raymart sa kabilang linya. Napatingin silang lahat rito. Si Ninong ay nabitin pa sa ere ang paghitit ng tabako. Shit! Galit na sigaw ni Raymart. At akmang iba pa to ang cellphone pero di nito tinuloy at ang malaking porselanang vase na lang ang sinipa nito. Basag ang pobreng porselana sa marmol na sahig. What happened, iho? Nababahalang tanong naman ni Ninong. Naunahan na tayo ng mga polis, uncle. Nasa warehouse na sila at kinukumpis ka mga kontrabando. Napatayo si Ninong at malutong na nagmura. Sila, Monty! Hindi na sila tumuloy dahil mauhuli sila. Pinabalik ko na sila dito, Uncle. Ani ah, Raymart na bakas na sa mukha ang pagkabalisa. Kailangan na natin kumilos, iho, bago pa magbaba ng warrant of arrest at arestuhin tayo. Hindi nila ako basta-basta maaresto, Uncle. Congressman ako at mas marami akong connection kaysa sa kanila. Kayo ang kailangan magtago bago pa kayo maaresto. Ako ang bahala sa lahat. Nag-aapoy sa galit ang mata ni Raymart. Sige, ikaw na ang baala, iho. Pero kung kailangan mo ng tulong, tawagin mo lang ako. Tumango naman si Raymart. Nataranta naman siya. Ayaw niyang maiwan sa puder ni Raymart dahil baka tuluyan siya nito sa galit nito. Ni Ninong, sasama ako. Aniya at tumayo. Tinanguan naman siya ng Ninong niya. Lumabas na sila ng malaking bahay kasunod ang ilang tauhan ni Ninong. Sumakay sila sa mamahaling sasakyan nito. Nilisa ng mansyon. Kasunod nila ang dalawang sasakyan lula ng mga tauhan. Men! Pagkuha ko ng atensyon sa mga kasamahan ko pagbaba namin ng police truck. Marami ang bilang namin at lahat kami ay armado at nakasuot ng bulletproof vest. Hindi na kami nag ng oras at agad na namin sinugod itong warehouse ni Don. Bago pa sila kumilos, sinanyasan ko ang mga kasamahan ko na magparte na sa ilang grupo at pinakalat ko sila Kumilos na kami palapit sa warehouse. Madilim sa paligid dahil alas, alas 8 na ng gabi at nasa gitna ng tala ng warehouse. Tanging mapusyaw na ilaw lang ang tanglaw ng malaking warehouse na nasa harapan. Tahimik din sa paligid pero hindi kami pwedeng magpakakampante. Bumukas ang maliit na pinto sa harap ng warehouse at lumabas ang isang lalaki. Nagulat siya na makita kami at takmang babalik sa loob pero mabilis siyang hinablot ng kasama ko at pinataas ang kamay. Pumasok na ang grupo ko sa loob. Tumambad sa amin ang kabundok na patong-patong na mga styro at plastik. Marami ding malalaking drum na kemikal ang laman sa paggawa ng mga styro at plastik. Binuksan ng isang kasama ko ang malaking pintuan. Ang ilang kasamahan ko naman ay nakapasok na rin sa loob galing sa likod. Halugugin nyo ang lahat. Talasan nyo ang mga mata nyo. Utos ko sa kanila at agad naman silang tumalima. Naghalugug na rin ako. May dalawa pang lalaki sa loob na tila mga bantay. Ito sila ng mga kasamahan ko at pinasasan. Pinaturo sa kanila ang mga tinatagong kontrabando. Noong una ay tikom ang mga bibig nila at ayaw magsalita. Pero kalaunan ay nagsalita din pagkatapos ko silang pagbantaan. Tinuro nila ang mga nakatambak na tila basura na puro retaso ng mga plastik. Hinawi iyon ang mga kasamahan ko at tumambad ang isang malaking kahoy. Nakahon na may Nakapulupot na makapal na kadena at may malaking padlock? Binaril na mga kasamahan ko ang padlock hanggang sa masira. Pinagtulungan naming tanggalin na makapal na kadena. Nang matanggal na ito ay binuksan namin ang kahoy na kahon. Tumampad sa amin ang iba't ibang uri ng mga armas. Mga high caliber ang mga ito at mga bago pa dahil mga nakabalot pa sa plastik. Isang malaking kahon pa ang nakita ng mga kasamahan ko at ganun din ang laman. Sir Lloyd, meron pa dito. Tawag sa akin ng kagrupo ko. Grupo nila, Anjo. Nilapitan ko sila. Nakita ko ang tatlong malaking water jug na may mga lamang pakete ng shabu. Napatiimbag ako. Malaki at matibay ang ebidensya na to. Tinawagan ko si Chip at kunumpirma ang mga nakita. Kinuhanan din naman ito ng mga larawan bilang ebidensya. Pati na rin ang tatlong lalaking bantay na kinumpirma nga kay Don at Congressman Remart ang mga ito. Ilang sandali ay dumating na ang mga taga-Pidea para kumpiskahin ang mga shabu. Kami naman ay sinamsam na ang mga ilegal na armas at nilagay sa police truck para isurrender. Ang tatlong lalaki naman ay sinakay na rin namin at dadalin sa estasyon para formal na sampahan ng kaso. Hinaumagahan? ay isang malaking balita ang pumutok sa bayan ng Inubensya. Tungkol sa nangyaring raid kagabi, ang balita ay laman ng iba't ibang TV station. Wanted na sa batas si Don at si Julia, maging ang ilang kasangkot. Si Congressman Remart naman ay todo tanggi sa alegasyon at nadadawit lang daw ang pangalan dahil sa tiyuhin niya si Don. Pero hindi siya kinatigan ng batas. Agad na nagbaba ng mandatong aresto at dinakip siya. Pero nakalabas din Pagkatapos magpiyansa sa malaking halaga, iba eh talaga nagagawa ng pera at kapangyarihan. Pero hindi kami titigil sa pagkala pa ng ebidensya para tuluyan na siyang makulong. Tutugisin din namin ang dalawang ngayon ay nagtatago na. Dito sa loob ng conference room ay eh pawang wala pa kaming mga tulog at puro kape lang. Kaulayaw namin para hindi kami antokin kaharap ang ilang mga papel. Bumukas ang pinto ng conference room at pumasok si David. At ilan namin kasamahan? Galing sila sa bahay ni Julia at sila ang naatasan na maghalughog doon? Chief, bati ni David sa hepe namin at binaba ang isang notebook na dala-dala nila. Ito lang ang tanging nakuha namin sa bahay ni Julia pero nakakasiguro akong malaking tulong to. Napakunot na o ako habang nakatingin sa notebook na ngayon ay hawak na ni Chief at binulatlat para tingnan. Tumangutang mo siya. Ngayon ay hawak na ni Chip at binulatlat para... Ngayon, tingnan ulit. Tumangutang mo siya. Good job. Malaking tulong nga ito. Siguradong hindi na makakawala ang taong yon. Binaba ni Chief ang notebook at inusog sa harap ko. Kinuha ko naman ito at tinignan. Puro pangalan ng mga nandoon. Listahan ng mga katransaksyon nila. Pati mga numero ay naroon rin. Malaking tulong nga ito. Bueno, Magsipahinga muna kayo. Alam kong napagod kayo kagabi. Ang mga kasamahan nyo ang bahala dito. Baling sa amin ni Chip na dinidismiss na kami, tumayo naman kami ng mga kasama kong nakaupo sa mahabang mesa at sumaludo sa kanya. Tinapik naman ako sa balikat ni Chip. Good job din sa iyo, Villar. Isa ka talagang malaking asset ng ahensya. Kung hindi dahil sa pagpupursige mo ay hindi sila masasakote. Ngayon ay wanted na sila sa batas at matatahimik na rin ang bayan ng Inubensya. Ani at kinamayan pa ako. Tipid naman ako ngumiti. Hindi lang naman ako ang kumilos, Chief. Pati mga kasamahan ko rin, kung hindi rin sa tulong nila, hindi magtatagumpay ang misyon na to. Sabi ko at hinarap ang mga kasama at pinati rin sila. Pagtutulungan at pagkakaisa talaga ang susi sa tagumpay. Tutok na tutok ang mata ko sa screen ng TV namin at matamang nakikinig sa balita, lalo na sa lalaking ini-interview. Si Lloyd, ang gwapo ng rehistro ng mukha niya sa TV. Pati nga ang reporter na babae, titig na titig sa kanya eh. Ang cool din niya magsalita. Maautoridad at professional ang dating. Ay, salamat naman at nahuli na ang mga salot na yan. Komento ni Chang. Hindi pa po nahuhuli yung dalawa Chang. Nagtatago. Si congressman naman, nakapagpiansa. Paliwanag ko kay Chang. At least, natukoy na kung sino ang mga nasa likod ng talamak na bentahan ng droga dito sa bayan namin. Hanggang ngayon nga ay hindi ako makapaniwalang kasabot talaga si Julia at wanted na ngayon. Ku, mauhuli din yung mga yan ni Lloyd. Nako, bilib na bilib talaga ako sa batang yan. Ang gwapo gwapo pa sa TV oh. Ani tiyang naakala mo ay nanay ni Lloyd na proud na proud. Kung sa bagay, ako rin naman proud na proud sa kanya. Tumayo na ako para mag-asikaso sa pagpasok ko sa school. Mamaya pa kami magkikita ni Loy dahil sure ako nasa estasyon pa yun ngayon. Itetext ko na lang siya. Chang, pasok na po ako. Paalam ko kay Chang. At kinuha na ang helmet. Mag-iingat ka sa pagmamaneho. Opo. Lumabas na ako ng bahay at sinuot na ang helmet. Pagdating sa school usap-usapan din ang mga ko teachers ko ang balita. Grabe, di pa rin ako makapaniwala na sangkot din pala si Congressman Raymart. Wala sa itsura niya ha. Sabi ng co-teacher ko na may edad na. Ako nga rin eh. Crush na crush ko pa man din yun. Yun pala, totoo mga chismis sa kanya. Pero mainam na rin yun at nabisto na mga kalokohan niya. At ang galing ng boyfriend ni Teacher Aliana ha. Astig! Sabi ni Teacher Sally na kinakalabit pa ako. Ninitaan ko naman sila. Siyempre, bilang girlfriend, natutuwa ako dahil kinikilala nila ang boyfriend ko bilang mahusay na polis. Hmm, Nabigyan nga ng kahit maliit na celebration si Lloyd. Napangiti ako nang makita ang pagkamanghang nakarehistro sa mukha ni Lloyd pagpasok niya dito sa kusina. Ipinaghanda ko kasi siya ng munting salo-salo at may patarpulin pa na may nakasulat na Congratulations! Tinulungan pa nga ako ni Chang na maghanda. Congratulations! Nakangiting bati ko sa kanya at binukapataas ang dalawang braso. Sweetheart! Anas niya sabay hapit sa bewang ko at tinalikanot sa noo diyan na dapat nagkabala pa. Natatawang sabi niya abang mapupungay ang mga matang nakatingin sa akin. Deserve mo to, no? Dapat nga, bongga pa eh. Saka proud ako sa'yo kasi ang galing-galing mo. Sabi ko, sabay tingkayad at halik sa pisngi niya. Oh, thank you sweetheart. You're welcome. Congratulations, iho. Naku, ang galing-galing mo talagang pulis. Dapat sa'yo ina-awardan. Sabi ni Chang nakapapasok lang ng kusina at may dalang cake. Salamat to Chang. Pero ginagawa ko lang ho ang tungkulin ko, natatawang sabi ni Lloyd. Pero malaki ang nagawa mo, iho. Sa wakas, mawawala na ang mga salot na yan dito sa bayan natin. O siya, maupo ka na. Para sa ang lahat ng yan. Pakabusog ka ha. Natatawang, pinaghila naman ako ng upuan ni Lloyd bago siya naupo. Tumating na rin si Ben at si Macy para makisalo sa amin. Halos hindi maipinta ang muka ni Lloyd nang lingunin ko siya. Kakaalis lang ng dating schoolmate ko na napadaan sa school dahil sunundo ang pamangkin. Bakit? Takang tanong ko kay Lloyd. Tuwang tuwa ka sa kausap mo ah. Sarkastik sabi niya, dating schoolmate ko yun. Ngayon na lang ulit kami nagkita. Dito pala nag-aaral ang pamangkin niya. Kaswal lang nasabi ko, schoolmate. Tinakasan ko siya ng kilay. Huwag mong sabihin nagsiselos ka. Pigil ang iting tanong ko. Tinaasan din niya ako ng kilay. Kahit di niya sabihin ay alam ko nagsiselo siya. Kanina pa nga masama ang tingin niya sa ka-schoolmate ko eh. Tumawa ako. Huwag <laughs> ka magselos doon dahil ikakasal na yun. Sabi ko, pumalatak lang siya. Halika na nga. Hinawakan niya ang kamay ko at hinila na ako papunta sa sasakyan niya. Ibang sasakyan ngayon ang dala niya. Nasa pagawaan daw kasi ang pick-up truck niya dahil basag ang salamin sa likuran. Pagamat hindi niya idinatalye, alam kong dahil yon sa pakikipagbakbakan niya sa mga kriminal, natatawa pa rin ako habang nasa biyahe na kami pa uwi. Wala pa rin kasi siyang kangitingiti. Wala siyang pasok ngayon dahil pinag-day off siya. Bukas ay pang umaga na siya kaya maiyahatid na niya ako sa school. Uy, gumiti ka naman. Nanunoksong sinundot-sundot ko ng daliri ang tagaliran niya. Pero wala siyang kare-are aksyon. Patuloy ko pa rin sinusundutan tagiliran niya. Ang tigas talaga ng katawan niya. Uy, ngiti na yan. Pangungulit ko pa rin sa kanya. Binigyan lang niya ako ng side glance at bumuntong hininga. Ah, ayaw mo kung pansinin ha? Kumagat labi ako nang may maisip na kapilyahan. Yumakap naman ako sa braso niya sa sadya kong idinikit ang dibdib. Napangisi ako na maramdamang bahagya siyang nanigas. Gumiti ka na kasi, mamang pogi. Malambing kong sabi at nagpakyut pa. Humugot naman siya ng malalim na hininga. I'm driving, sweetie. Aniya, sa formal na boses, napalabi ako. Medyo mahirap din pala siyang suyuin kapag nagselos. Pakipot. Pero hindi pa rin ako susuko hanggat hindi siya bumigay. Dumako ang mata ko sa gitna ng mga hita niya. Kumagat labi ako habang pinagmamasta ng bukol ng pipino niyang nakabakat sa maong na asul na pantalon niya. Halatang malaki talaga siya. Umariba na naman ang kapilyahan ko. Dinakot ko ito at bahagyang pinisil. Aliana! Mura niya at di makapaniwalang nilingon ako. Ramdam ko ang paninigas ng katawan niya. Bahagya pa ngang nag ang sasakyan. Inisian ko lang siya at hindi inaalis ang kamay sa harapan ng pantalon niya. What are you doing, sweetheart? Humuso ako. Ayaw mo akong pansinin eh. Napatiimbagang siya. Pero dama ko sa kamay kong nagre-react na ang pipino niya. Come, sweetheart. Alisin mo na yung kamay mo. Nagdadrive ako. Baka mabangga tayo. Hirap na sabi niya at bahagyang malalim rin ang bawat hininga niya. Pansinin mo na kasi ako. Bakit na lambing ko? sa hima sa malaking bukol sa harapan ng pantalon niya. Nagmura siya ulit. Oo na, oo na. Tinanggal ko na ang kamay ko at yumakap na lang sa braso niya habang may waging ngiti sa labi. Wala pala siya eh. Kaunting himas at pisil lang bigay na agad. Tumingin siya sa akin. Ginitean ko lang siya. Bumuntong hininga naman siya. Kahit kailan talaga. Ang sakit mo sa puson, sweetheart. Paano ngayon? takalmayan. yan. Tila na may sabi niya sabay baba ng tingin sa harapan ng pantalon niya. Napakagat labi ako na makitang lalo pang lumaki ang bukol. Halatang buhay na buhay na ito. Nilapit ko naman ang bibig sa tenga niya at may binulong na ikinamura na naman niya. Pinatulin niya ang pagpapatakbo sa sasakyan niya. Papunta kami sa bahay niya ngayon.